Good morning guys. Ready na si Chris. Wak na. Good morning, wak na. Tuwan-tuwa ka talaga sa gano eh. No? Ang liksi na nyo guys kapag ka binubuksan ko yung pulungan niya. Oo, tawag na siya na ano. Nakakatawa. Uy! Uy! Wak na. Nakabaliktad ka dyan. Linis ng tenga niya. Oh, diba? O, diba? Yabang na niyan eh, oh. Wala na yung mga kuto garapati, oh. Mamaya, papagpagan ko yung ano mo, higaan mo. Ngat-ngat mo yung, ano eh. Ay, nakain ko na rin yan. Kanina, wait lang, anak. 6:30 ko na. So, pwede mo itong ano susi. Lock mo ulit. Natin kita sa ano. Wait, tami. Wala tayong chinelas. Ayan. Kananin! Gratin! Tingnan mo yung walis tingting dito? Wait lang. Eh, nung papasok ka dito? Hindi na ta. Baka maglabasan na naman mga aso eh. Gating. Gating. Hello, Pugi. Guwapo. Ay. Guwapo ng gruting ko. Ay. Siguro pag andito yung Pok na bubugbugin yun. Oo. Siyempre, maliit pa. Tara na. Hali. Good morning again, guys. Kain tayo. Bago ako tumawid sa bahay. Bahay namin. Ayun. Mag-edit na ako ng vlog and then magpiprint na naman ako ng mga sticker. Buko ko. Ayun. Yun si daddy. Kakatulog lang yan kasi nagpatato siya tinay. Nagpatato siya kagabi. Ayun. Maga pa nga eh. Kulay puti yung ginamit na ink. Tapos parang black and white ata yan. Gano'n. Bala siya. Anyway, ayun nga. Hindi na ako nakapag-good night kagabi ko. Sobrang pagod. Sa kasi nga dumapa kaming SNR. Nag-grocery ako ng konti. And then, speaking of SNR, hello pa na kay kuya na nag-work doon sa SNR. Hello kuya, hindi ko nakuha yung name mo. Sabi niya kasi, tinanong niya ako kung ako daw ba si Maki Daki nung nagbablog na. Sabi ko, opo. Pina-follow daw ako ng misis niya. Hello sa misis mo. Ayun, hindi ko nakuha yung pangalan. Pasensya na kasi nahiya din ako bigla. Ayun. And then what else? Ayun nga, hindi na kami nakapunta sa after party ni Judy kasi ang alam ko sa mga lang yun sa mga beauty vloggers or yung mga beauty channel ba. Pero sabi ni Ann kahapon and pati si Say nagsabi siya na para magstay kami na gano'n nga. Kasi nahiya naman din ako, lalo na hindi naman kami beauty vloggers, di ba? Kahit na nasabihan kami na magstay, pumunta doon is nauna pa rin yung hiya ako guys na carry lang kahit na hindi ka makapunta. Total na yakap po naman si Judy, si Rita Nini, nakita ko yung mga baby pairs. So, okay na ako doon guys. Pero ang saya-saya kasi nandun sila, nandun yung mga kapatid natin sa YouTube na nakasalamuha pa nila after party. So, yun lang. Sobrang saya kasi yung pinapanood natin sa YouTube. Na talaga meron pa ako ito. May epekto pa ako nung kahapon na meet and greet. So, yun nga. Nakita ko na, nahag ko na. Sobrang humble ni Judy, guys. Grabe. Sobra. Talagang idol. Dapat tularan talaga siya sa ng mga anak, ng mga nanay. Pag-aalaga pa lang ng mga anak, no? Pag-maintain ng marriage, sa lahat. So, grabe. Sobra lang. Ang tayo. Gutom ako. Kasi yung kinain ko kahapon is yung late lunch na namin. Pagdating dito, nagsaan na lang ako. Gutom na naman lola nyo. Hindi lang ako nakapagpalit ng damit ko. Mamaya, maliligo ako. Tapos later tonight, may dinner kami ng mga kapatid ko
Kasama si Froggy, of course. Ayun, kaya pinatulog ko na. Dapat alis kami ngayon, kukuha na naman ng stocks. Bukas yung release din yung sasakyan, di pa naman pwede yun. So, baka mag-arkilan muna kami ulit for the last time ng L300 para kumuha ng stocks. And then, pero hindi ngayon kasi nga, ayan, Borlogis pa. Tapos may lakad ako mamaya. Ayoko naman, lupay-pay na ako pagdating sa dinner. Pa-dinner ko sa birthday ni Dayan. Ayun. And then, to celebrate din yung success ng store namin, guys. Kasi, it's, tawag dito, maganda. Maganda yung takbo ng, ng store namin, yung sales, and everything. Alam niyo yun, talagang okay na okay si 2017 sa amin. Kaya, kailangan i-celebrate. Isabay na sa birthday ni Dayan. And, yun nga, kasi tomorrow is sahod din nila. Yay! Isa pang nakaka-enjoy dun, guys. Yung may inaabangan silang di naman totaling sahod. Kasi yung inano ko dun is tingnan si dati. Nakakaloka. Wait lang. Ingay mo. Ingay mo. Hilik mo. Gising ako eh. Paano hihilig? Gising ka pa niya, naghihilig ka. Tulog ka na kaya. Umayos ka yung tato mo. Malikot na sa akin. Umayos ka na ng higa pag ano ka ng sol. Yan. Gising daw siya, guys. Di siya naghihilig. Kaloka. Gising daw ang lalo niya. May ano pa pala siya, oh. Magpapatato pa siya ulit. Dapat kagabi to eh. Inantay niya kaya puyat na puyat yan. Ayan. Kanji. Ito yung tato ko, guys. Ganito. Tapos ito yung pinagpipilian niya pa. So, ayun. Ay, para pareho lang naman. Paano ba to? Yung stroke lang yata or pero alam ko, ito na napili niya. Small, medium, large. Ito lang yung kasya sa ano niya, sa palm niya. Yung gaya nito sa akin. Ayan. Pareho kami. Sabi ko nga sa kanya, dapat panindigan niya ang meaning niyan. Dahil ang meaning niyan is faithful. Wait lang. Paano ba yan? Ayan. Tama. Faithful, loyal, and ano ba to? Sincere. So, yan. Ayan ako, guys. Ayan ako. Alam niyo yan. And alam niya yan ever since na yan talaga ako. Yan tatlong karakter na yan. So, ipapalagay niya din daw sa ano niya, sa arm niya. And sa, yun nga, sabi ko, kailangan mapanindigan mo yan. Good morning! Uy! Look at you! Napetsa na! Alas 9 na! Uy, grabe naman yung anong yan, no? Grabe naman yung... Grabe, ah! Ano, look at me! Grabe naman! Grabe naman! Ay, chin! Lulungan, chin! Ay, dali! Ayun! Ay! Sige, wala na! Ay! Inday, birthday ni Inday! Birthday ni Inday! Lantad ka na, Day? 18! Wow! 18 daw! 10 years old lang ako. Ay, sino yan? Miss Universe. Amita? Miss Universe, guys. Lupa. Hi, Ching girl. Hi, good morning. Ay. Good morning. And I put these women through hell. And I have to tell you, they came through with me. Imagine we have a lawyer on
stage. We have a dentist. We have a woman in the military. We have a biologist. These women are fabulous. I have a Hindi ko really sila eh. hard job. Wala na, di na ako nakakit para mag-edit. Sisihin yung Miss Universe. Ayun pala si Jackie, oh. Jackie, mag-hi ka nga. Hinahanap ka nila. Hello. Hindi ko siya nag-vlog. Pero andito siya, guys. My third time being a judge, and you would think that Bet neto si ano eh, si Thailand eh. Ah. เจอคุณแม่คุณแม่เวลาคุณแม่จะไปทำงานที่ไหนคุณแม่ก็จะ แม่แม่ Ay, nako. Yay! Punta kami sa Thailand. Soon! ทำงานตรงนี้ Magkano lang ako guys? Kukuha lang ako ng mga paninda sa Thailand. Ang tagal makarating ng pagkano eh. Pinapadala eh. Ako nakukuha. Punta ako doon. เราไม่ได้อยู่ตรงจุดหนึ่งที่สามารถ Yes! ช่วยเหลือคน Hoy! Pasok-pasok na, madam. Late ka na. May replay naman yan eh. Hoy, bukas-bukas na tindahan na. Wala pa dito. Ching-ching! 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 Ganda nga niya eh. Friends! Friends! Ano? Oo nga, dapat. Sige, ala, sige, ala, sige, ala, oo, oo. No, no, walang kagatan. Tama na, mag-away na naman kayo. Enough na. Halika! Sige, gusto nyo talagang dalawa, ah. Wala. And the second one, Ching-ching, oh. Ano yan, ching-ching? Nangaway sila, ching-ching. aside from proper diet and exercise, Ching-ching. Ano ba sasabi mo? Natutuwa ka ba? Stand out. Stand out with fat out. Made by BTC Healthcare, your trusted one With no hair. Ang fat out ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Kunanin. Halika. Ow! Ow! Sinusunod portion. Aray ko! 3-5. Ay! Ay! Sino na? Makakapit ka sa batya! Uy! Uy! Kumakapit ka na sa batya, Nagi! Walang gisning! Nakakapit ka! Nakakapit talaga siya! Ang pempem mo naman! Takpan ng pempem! Uy! Tingnan nyo guys, nakahawak siya. Uy! Uy! Ayos ang hawak ka! Ayos yun ah! Piling mo na sana ka? Ha? Sa tab ka? Ha? Uy! Galing-galing ah! Galing-galing ang ching-ching ah! Ching-ching girl? Ah! Yabang! Yabang yan! Ligo sila. Ayan. Hinabot na ako guys ng ng 11:29 na, almost 11:30 na. Yung kaka-edit ko lang ng vlog kasi nanood pa kami ng ng Miss Universe, diba? Kaya yun, nakakalungkot kasi hindi hanggang top 6 lang tayo, pero okay lang, nasa atin naman yung corona last year. So, gusto ko lang i-address guys yung tawag dito, yung mga nababasa ko sa comments na bakit daw hindi pumupunta dito si Froggy. May nakaalitan daw ba siya? Hindi na daw ba siya gusto ng pamilya ko? Mga ganun-ganon. Sabi ko, wala namang ganun guys. Kayo naman, nag-a-assume kayo kaagad. So, wala lang kasi, sabi ko ever since noon, diba, na gusto na namin bumukod. Talaga. Pinag-aawayan namin ni Froggy yan. Noon pa, bago pa mag 2017 na. Since pumunta nga siya doon sa Pasig, mas gusto niya na doon na lang kami kasi wala kasama yung parents niya. So sabi ko, hindi pwede kasi nandito yung business ko. May hirapan naman ako kung nandoon. Diba? Kasi tumutulong-tulungan yung kapatid ko. Sabi ko, gusto ko, kung nasa yung business ko, doon din ako. So, hindi namin napagkasundoan na tumira nga sa Pasig. Ayun. Tapos, siya na lang, diba? Kasi mas kailangan siya nung parents niya, ng father niya kasi na stroke na naman.
Kaya, nagstay siya doon ng ilang months. And then, syempre naman, hindi ba gagaling yung tatay niya, guys, para forever siyang nandun, diba? And, kailangan ko din naman yung asawa ko. Kaya, nag-request na din ako kay mami na, kung bumalik na muna sa akin ulit si Froggy, tumulong-tulong, kasi nga, lumalaki yung ano namin, yung negosyo namin. And, okay naman din kay mami, kasi okay na nga yung si daddy. Hindi porket, guys, hindi porket na nandun siya sa parents niya, forever na siya doon, or pinalayas na siya dito. Huwag naman kayo mag-assume ng gano'n. Nakakaloka kayo. Lalo yung mga, may masabi lang ba na, siguro hindi na yan gusto ng pamilya ko, kasi nga, walang trabaho, yung mga ganun-ganun. Medyo napipikon lang ako sa gano'n na, yung sinasabihan si Froggy na tamad. Kasi guys, yung tawag dito, yung almost 14 years na nagtrabaho siya, is hindi naman niya ako nasabihan ng ganun. Parang hindi niya ako sinabihan ng palamunin, yung mga ganun-ganun. Diba? Kumbaga, bakit ko sa kanya sasabihin yun? Porket ba kumikita ako, na ako yung may pera ngayon, diba? Parang ang unfair sa kanya na, naiyak tuloy kasi, unfair talaga guys, na sabihin mo yun sa isang tao na tamad, diba? Kasi, hindi naman kasi kayo mismo yung nakasama niya dati, diba, na nagpupuyat, nag-OT pag may OT na offer, yung mga gano'n. Kaya minsan napipikul ako. Hindi ko na lang pinapansin kasi nakakainis na mapagsabihan siya ng tamad. Yung tamad is, diba, walang ginagawa. Kita nyo naman, tinutulungan niya ako sa pagbubuhat, sa pagdi-deliver, sa business, diba? Hindi nyo lang kasi nakikita na buo yung nangyayari sa amin. Kumbaga, glimpse lang or ilang minutes lang ng buhay namin yung nasi-share namin, guys, hindi lahat. Kaya, kumbaga, wala naman kayong karapatan na sabihan siya ng tamad. Diba? So, ayun lang. And, ano naman niya siguro, kumbaga, karapatan niya din naman na magpahinga, diba? At ako din mismo yung nag-request sa kanya na mag-resign ka na, kasi unang-una nga guys, sa call center na yun is hindi na ganun kalaki ang sinasahod. Sabihin ko sa inyo, to tell you frankly guys, hindi sa pagmamayabang, ang sahod niya within a month sa call center is kinikita ko within a week lang sa business na to. So, diba, bakit ko papapayagan na magpakahirap yung asawa ko na pumasok araw-araw, magpakapuyat, kung saan pwede naman niya akong tulungan na para mas lalo palaguin na lang yung business namin, diba? Ganun din naman So, ba't ko pa siya papasukin? Lagi pa siya mawawala sa paningin ko, diba? So, ayun nga, ako mismo guys yung nag-request sa kanya na mag-resign na siya, tapos tulungan na lang niya ako sa business namin. Kaya, ayun, hindi siya nagtatrabaho ngayon. Hindi yung nagtatrabaho na walang ginagawa. Sa akin siya nagtatrabaho guys sa business namin. Okay? So, technically, may trabaho pa rin siya. May business kami. So, ayun lang. And then, yun naman sa back tayo doon sa hindi siya nakapunta rito, yung ganun-ganun. Kasi nga, mas gusto niya before na magbukod kami. And nasabi ko kanina na pinag-aawayan namin yung before na ayoko malayo sa pamilya ko guys. Nasa akin kasi yung problema na alam nyo yun, kapag malayo ako sa pamilya ko, parang hindi ko kaya. So, kaya, ayun, bumukod kami, pero nandyan lang din, diba? Andyan lang din. Kumbaga, ilang metro lang. Kasi mas gusto ko yung mas malapit ako sa pamilya ko, guys. Kasi kung ano man ang, magkaroon man ng problema or may kailangan sila, gusto ko mas madali nila akong mapupuntahan or malalapitan. Yun lang, guys. Huwag niyo sanang bigyan ng kahulugan yung yung pagbukod namin na ayaw na siya ng pamilya. Kasi wala namang rason para ayawan siya eh. Ayun naman. So, yun nga. Yun lang yung reason dun, guys. And then, hindi kasi siya, alam nga naman na pumunta siya nawawala na naman ako. Ayun, isa pa is, pag nagugutom daw, bakit hindi makapunta rito? Kasi nga, guys, sa akin lang siya, kumbaga ako lang yung, tawag dito, sa akin lang siya may lakas ng loob para sabihin na, daki nagugutom na ako, ganun, ipaghanda mo ko. Kasi, kahit na may mga katuwang kami rito, hindi siya ganun, hindi siya pasilbi, guys. Sa akin lang, ginagawa niya talaga akong willing naman din ako pagsilbihan sila ngayon, lalo na si Chris, na na-miss ko nga na siguro may isang taon na talagang puro work yung ginawa ko, na hindi ko na siya naasikaso. Kumbaga, inano ko na lang siya kila Emma, sabi ko, bahala na kayo, pakainin nyo, magluto na kayo dyan. So, ngayon na nandun kami guys sa stock room, sa inuupahan namin is,
namimiss ko yung everyday na ako mag-aasikaso sa anak ko, sa kanila, ako prepare ng pagkain nila. Ayun ang nakakamiss guys, na kahit na busy ako, may time pa rin ako sa kanila ngayon. Yun ang talagang mas nakakatuwa ngayon sa akin na, mas natutuwa ako na, ayun nga, bumukod na kami. Hindi pa naman totally kasi nga sabi ko nandyan lang, diba? So, yun. And isa pa, sabi ko, ang haba na guys. So, pero pinapaliwanag ko kasi medyo yung mga nababasa ko, ibig sabihin nakaka-stress ba. Ayun, isa pa is, sabi ko nga, since nagtatrabaho sila, mga kapatid ko, under RMK shop, binubuo namin ito, is, syempre, kung anong meron ako, meron din sila, diba? So, sabi ko, yung shop na tinayo namin, or inupahan namin is, nagkaroon kami ng agreement na sabi ko, wait lang guys, tumatawag si daddy. Hello? Dito sa taas, nag-edit lang ako ng vlog. Bakit? Sige. Iniwan ko naman sa'yo pambayad kapon, diba? Sige na. May dala akong susi. Nagpiprint lang kasi ako ng sige na. Tulog pa si Poknat. Sige. Balik ka kaagad, Bye-bye. Okay. So, ayun nga si Froggy tumawag at nahanap ako. Sabi ko, nag-edit lang ako. So, sana ba ako, guys? Ayun nga, sabi ko, napag-agreehan namin na kung ano man yung kikitain sa, dun sa shop, labas na lahat dun ng expenses, yung mga, basta guys, ayun, trabaho na ni Dayan yun. Na kung ano yung kikitain is 50-50 kami. Kumbaga yung 50% is ibabangko ko kasi yun naman yung paiikutin ko ba sa pagbili ng mga mga stocks ulit, yung mga gano'n, pagbili ng mga ganito, ganyan, tapos sa mga expenses nga din ng shop mismo na alam nyo, ba kasi ina-explain to, pero parang kailangan yung malaman kasi guys kung ano nangyayari sa amin talaga. Kasi parang pahapyaw-hapyaw na lang ako ngayon So, ayun nga. So, para naman din maturuan sila na kung paano mag-budget, kung paano magbayad ng bills kasi ilang years din na ako yung nagbayad ng bills dito. 4 na pala pag to guys. So, bigyan ko na kayo ng figure is yung monthly namin sa kuryente namin is nasa 9K yun guys ang pinakamataas, diba? So, medyo ay, dati na naman. Hello? Hello? Daddy, ito mo to, taong to. Hello? Pindot niya siguro. So, yun nga, medyo mabigat na yun ngayon sa akin. Kasi nga, sabi, kumuha na ako ng sasakyan namin, guys. Diba, monthly kung babayaran yun is, diba, kumbaga, unfair naman din sa akin, diba? Kayo kaya nasa kalagayan ko, nasa inyo lahat, ikaw lahat ang magbabayad, diba? Hindi nyo ba kayo gagawa ng paraan para matuto yung mga kapatid nyo na magbayad din ng bills, mga ganon, diba? Hindi yung parang spoon feeding lang. Hindi naman sa nagre-reklamo ko na sawa na akong tulungan sila, diba? So, kumbaga may kailangan na din naman akong bayaran ngayon na alam mo, yung priority ko naman ngayon na ito na muna babayaran ko, ito na muna. So, since kaya naman din nila na magbayad na ngayon ng bills nila, diba? Kasi 3 naman sila maghahati-hati ngayon dito sa bahay, diba? Why not? So, ayun lang guys yung reason doon. Huwag sana natin palakihin na, diba? Pinalayo si Froggy, ayaw na ng mga magulang ko si Froggy, ayaw na ng pamilya ko si Froggy. Walang ganun guys. Ayun naman Kaya, ayun lang. Hopefully, nasagot ko yung mga katanungan nyo about doon sa pagbukod namin. Kasi, yun naman talaga ever since ang gusto namin makabukod. And, matulungan ko yung pamilya ko at the same time. So, ayun nga, since malago na, okay naman yung business namin. Lalo na, kumikita ng kabuhayan talaga, guys. So, yun. Huwag na kayong mag-isip. Diyos ko, kaloka naman. Basta guys, masaya kami and sana masaya na lang din kayo sa nangyayari sa amin ngayon. Huwag nyo na lang bigyan ng kahulugan yung mga alam ko naka-curious lang kayo kasi 'di ba nasanay ko nandito kami sama-sama. Sa bagay, may point din naman talaga kayong ma-curious talaga kasi nga
biglang ganun. So, ayun lang yung paliwanag ko guys, kasi medyo 11 minutes na, matagal-tagal na tong chikahan na to, diba? And pinagpapawisan na ako, yung kilikili ko, ayan o, basa na. Kailangan ko nang bumaba habang nagpiprinto kasi 43 minutes yung yung vlog nung meet and greet, and then yung Saturday pa. So, sana guys, ayun na, nasagot ko lahat ng mga katanungan nyo, yung mga gumugulo dyan sa utak nyo regarding sa amin ni Froggy. Okay? So, happy ako guys na ganito nga nangyayari sa sa business. Lumalago paunti-unti. Tapos, napagsisilbihan ko na yung mag-ama ko. May mas marami na kaming time ngayon. 3 na, alam mo yun? Na hindi ko nagawa ng ilang siguro nasa 6 months noon. Kaya yun guys, ano nyo na to sa akin, kumbaga ibigay nyo na, no? Ayun lang. So we'll see you later. We're on our way guys. Moa. Ayan. Mag-dinner lang kami. Dapat dinner to ng treat ko kay Hinday kasi nga niya, na birthday niya. Kasi hindi pwede kasi may mga bayad pa daw sa store, and then si Japong may klase. Tapos si Mama, naman yun yung madaling maaga siyang natutulog. So hindi pwedeng iwanan din yung yung tindahan. So conflict. Alam ko, nung unang yaya ako sa kanila, puro umukoy. Tapos ngayong papunta na kami, wala pa si Japong. Sabi ko, mga drawing kayo. Dito kami sa Manan, guys. Fave na namin dito. Or, fave na ni Daddy dito. No, Daddy? Yes. Kasi masarap naman talaga po dito. Hindi ka, parang hindi ka magkakamali sa bawat order. Worth it yung pabayaran mo. And then, ayun, pasunod na daw siya, nagsara na daw sila Dayan, sila Mika. Pasunod na, so kaya pinano ko yung isang table. Dikit ko na lang. And then, nag-order na rin ako ng food. Para pagdating nila sa akin, kumakain na lang. Mabagay na yung internet na. Para makakita internet dyan. Ito pa lang, yung namin. 3 mangga. Buti makakasunod sila. Sakat na naman ang ipig ko. Grabe ka, oily yung ko. Chubby. Huwag din naman dati Hindi ako na magpatagot. Bakit? Bango. Hanap? Kumusta yung sayaw mo pala? Manalo. First place kami. Ano naman kami? Kala ko second place na kami. First place pala. Gulat kami lahat. Patingin yung tattoo mo, Daddy. Yung tattoo ni Daddy. Garay, sakit. Hinawa ka ni Mami. Lagi ko nakakalimutan na Yung makita. Hindi mo nakita. Hindi ba kita? Hindi. Invisible touch. Invisible touch. Here's our food na guys. On the way na din sila. Si Chris kasi hindi yan nag-lunch. Kaya pinauna ko na. Yan yung spicy spicy spare ribs mo. Wait lang. Layo. Ay, hindi. Chicken to, Daddy. Wala pa yung spare ribs mo. Spicy spare. Ay, no. Chicken. Ayan, nauna na yung bata. Kain tayo, guys. Ayan. We have chicken feet. Patsit canton. Lomi. May pa. Meron pa sa loob. Chicken. Careful careful. So na kaya sila. Yan, sabi ko serve later eh. Sinerve naman na lahat, Chinese. Wala pa nga makasama na. Ito, kumain ng dalawa. Gutom na eh. Wala kasi kami lunch. Kasi nga, ito talaga yung balak magde-dinner sa labas. Biglang cancel, biglang sunod din naman. So, yun. Kay nanak. Dito na sila, ang sugal, birthday girl.
Hello, Chinching girl! Hello, Chinching girl! Hello! Ala, sige, yan pa si kuya. Mano mo yung tattoo ni daddy mo, ah? Daddy, tanggalin mo yung cup mo. Hi, Lucas! Ayun, nabusog na si Tamoy. Ako na mag-alaga sa'yo. Okay na kayo? Ayan. Ayan, puro bogchi. Kaya mo, Jo? Si Lucas, ay si ano? Tulog ang Lucas. Ayan. Walang pakialam tong anak mo yun. Nagkakainan eh. Bahala kayo dyan. Tutulog ako. Ito yung pilik mata niya, guys. Oh. Grabe yun. Ay, hindi pa kita. Ayun, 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 ayun. Oh, pilik mata niya. Haba eh, no? Dahan-dahan ka. Ito si ano, si daddy. Ay, Sa daddy mo. Nag-iwasin na yata. Ay, naubos na ni Braggy. Ano yun? Yes. Late na kasi itong mga to eh. Sala sa init, sala sa lamig. Pero, kala ko di tuloy eh. Mama. Lagay mo palagi ito sa description. Lagay mo palagi ito sa description. Tingnan mo yung tsura mo, kalat-kalat yung ano. Yung channel ko. Ano yung channel mo? Ano, lagay mo din doon yung pang description mo sa ano. Oo, sige, sige, akong bahala. So, ayun na, ang sarap. Kamusta food, guys? Great! Sarap. Wala na. Kamusta? Big, sasama din natin sila sa sine. Hindi. Uwi na sila? Sabay-sabay na tayo uuwi. Kasi akala ko hindi tuloy. Sala sa init, sala sa lamig na. Di sabi ko, nakabihis na kami. Sabi ko, sige tayo na lang tatlo. Eh sakto, pag nandito na kami, nakaupo na ako nung mag-text na sabi ko, wait, Che, susunod kami. Kaya, ano, naka-order na ako na. Sarap na. Sarap sa iyo eh. Kaya nauna na rin kami kumain kanina. Kasi wala din kami, ano, wala kami lunch. Kasi nga yung plano, di ba talaga mag-dinner? So ayun, buti na lang sumunod sila. Natuloy pa rin kahit pa paano, hindi kompleto. Diyan pong wala eh. Mamaya pa yun eh, no? Sili na lang tayo na ha. Hindi pwede mga baby sa sinihan. Hindi iwan sa CR. Ching-ching girl! Aching! Nampapapa ba yan? Uy! Ching-ching girl! Nampapapa ikaw, Yamaga! Nampapapa ikaw! Ay, ano? Nampapapa ikaw? Ay, kita yan ba sarili niya? Ay! Waway! Ay! Dito kami dep store, guys. Bilang ko lang itong batang to na. Yung pantalon nga. Jeans. Tapos sila yung dahil nasa ano, nail spa. Nagpapalinis ng tulog noon, ching-ching girlo. Bili lang ko siya, guys. Nakitan lang ako. Mahal naman. Okay na yan. Tag-isa sila ni Lucas eh. Tsaka yung ano, ayan o. Yung anong tawag dito? Futrag? Futrag, ayan. Cute! Ito meron din. Ha? Ayan, ano siya? Cow na pink. Pink. Ay! Orange. Colorblind talaga. Inantok na ako kasi busog na. Grabe. Naglalakad-lakad nga kami dun sa ano. Sabi, uy na tayo. Inantok ka na eh. Oo. Si Lucas din eh. Kanina patulog yan si Lucas? Ay, hindi ka. Ayun si Inday, guys. Yung birthday girl. Pamper time. Yung chanda barurut ni ate. Hindi ma. Yung chanda barurut. Preparing na siya sa ano. Sa binyag. Ay, hindi makakaway na ano yung kamay. Ito sa California Nails and Day Spa. Ayan lang.
Antok na ako. Sarap ng migano. Sarap yung chicken. Oo nga, hindi ko natikman pero natikman ko yung dulo lang. Sarap naman, na miss na ano. Pero mas masarap sa boncho. Parang lang. Gusto mo mauna na kayo? Sabay-sabay mo ako. Muna tayo yung ano. Yung alin? Intermelo. Yung binili natin last time. Sige. Auntie Ans! Andun pa yun sa dulo, Auntie ko dyan. Ikaw na, gusto mo. Layo kasi. Andun pa yun sa may IMAX eh. Palapitin mo si Auntie Ans. Auntie Ans! Yung magama ko, palakad-lakad lang. Nagpapababa ng kinain. Marami kabusog, guys. Lalaro yung dalawa. Mag-aasara na naman yan. Tama, may iiyak na naman dyan. Ate mo. Oo. May iiyak na naman dyan. Sige lang. Dati parang bata. Nahubad ang pantalon. Nahubad yung pantalon mo dati. Ang bigat, bakit? Ano ba mga laman ng pantalon mo? Kasi na si ano, Ching Ching? Ay, gising na yung Ching Ching! Ay, gising na yung Ching Ching! Sino? Ano? Ano yun? Ano yun? Mukha ni Kuya Chris. Ano yun? Ha? Mukha. May ganyan din ako eh. Ano yun? Ano yun? Tanggalin mo nga yan. Ano yun? Ano? Ano? Yan, pare-pare sila tatlo. Tinanggal ba nila? Pero nalinis yan sa kuko mo. Kaya na yung kulay pa yun. Bakit naman namatay yun? Wala na labas na yun. Wala nalabas. O, doon na lang tayo sa baba mag... Sige, sige. Let's go! Yung akin na yung laptop. Okay. Hindi. Ito. Ito yung naglagay eh. Alin? Daddy! Chris! Pwede tayo. Si ate naglagay ng ano. Ito nga, nadali niya na. Anong ginagawa yung daddy mo? Ha? Tawa kayo ng tawa? Gusto ng manuro. At alam niya, ba't may butas yung coin? Sabi ko dyan lumalabas ang manuro. Hi! Pauwi na kami, guys. Ching-ching good! Baby, ano? Baby alive! Baby alive. Hi! Baby Mama. girl! Sabi na, mama! Mama! Mama na. Mama, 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 mama! Galit siya. Hindi ko pinapansin. Mama, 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 Mama. ma! Ayan na. Ala, lagot! Lagot! Ay, Ching-Ching. Ay, sila Kadyo. Kadyo. Next sa sightseeing po. Sa unahan. Sightseeing. Hihi! Misis talaga itong babae ito. Nakaano siya. Sabunutan mo yun si Mami. Oh, hala. Sabunutan ka. Sabunutan si Mami. Oo. Ganun na. Sige, ganyan ka mag... hair, pahingi daw. Kinakaya. Masarap yan, bebe. Masarap. Spaghetti. Dandruff flavor yan. Joke lang. Photo flavor. Ayun guys, sinantok na ako guys. Pagkakain namin, parang gusto na namin mahiga. Kain na tayo. Ay, grabe siya. Alin? Ayun, bagay sa'yo ganyang ano. Wala lang siya pa. para wala kayo ni Lucas na ano. Show po. Nung, ano to? Pisngi. Ayun na dyan.
Day.